this is Queen Marcy and welcome to my channel! Ha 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 ha! Ayan, ito na po ang totoong Queen Marcy. Siyempre, no, kailangan natin ng protection, yung tinatawag na face mask kahit nandito tayo sa loob ng bahay, diba? Pero alam mo na, iwas virus na ito. Pero, no, ngayon, siyempre nakakainip lagi na nandito sa bahay. May gagawin tayo ngayon. Na magluluto tayo ng my own version ng chicken macaroni soup. Which is, ang tawag natin is Queen Marcy Macaroni Chicken Soup. O, ayan, diba? Dinagdag yung pangalan ko. Anyway, ngayon, wag na natin pang patagal-tagalin pa. Pero before that, no, gusto ko munang batiin ang ating mga ka-chika bells dyan all over the world. Hello sa inyo lahat. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, mag-subscribe na po kayo sa Queen Marcy. I-like, i-share, at mag-comment. And please don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated sa ating mga latest video. So, eto na ang mga ingredients ng Queen Marcy Creamy Macaroni Soup. Chicken Macaroni Soup. Eto na. O, syempre, kailangan natin ng sibuyas, bawang, at syempre, pampalasa. Yung tinatawag na Knorr chicken broth cubes. So, dalawa kaya cubes. Okay? Then, lalagyan natin ng ham. Yan. Syempre, hotdog. At ang hotdog na gagamitin natin ay yung chicken hotdog. Okay? Of course, kailangan din natin ng macaroni shell. Ayan. Ito yung very common na siya nagagamit sa macaroni. Kasi iba minsan pahaba. Pero itong siya na gagamitin natin. Kailangan din natin ng carrot at ng repolyo. Hindi pa nahihiwa. Hihiwain yan mamaya. Okay? At gagamitan din natin ng Angel Creme Densada. So, 2-in-1 na, no? Para, alam mo na, wala na maraming keme-keme. Okay? Yan ang isa sa magpapalasa. Siyempre, gagamitan din natin ng whole kernel corn. Ayan. Masarap yan. Meron din tayong chicken. Siyempre, yun pinaka-importante. Kaya nga, creamy chicken macaroni soup. Ayan. At lalagyan din natin ng atay. Ayan. Masarap yan. Okay? At syempre, ito ang chicken broth. Ito yung pangsasabaw natin mamaya. Na pinakuluan ng manok. So, ayan. Nakita nyo na ang mga main ingredients ng aking Queen Marcy a la creamy chicken macaroni soup. So, sisimulan natin ang pagluluto. Ayan, simulan na natin ang pagluluto. Okay, syempre, eto na. So, eto. Nag-init na tayo ng mantika. Ayan. Make it sure na kailangan ng mantika ay mainit. Okay. Simulan natin ang bawang. Make it sure na kailangan golden brown ang bawang. Ayan. Next, onion. Ayan. Yung sibuyas, isusutay na sa bawang, no? Like what I said, make it sure na nag-mix sila. Sunod natin ang ham. Ayan. Isa sa nagpapasarap ng sopas ay ang ham. Kasi ako pag nagluluto ako ng sopas, gusto ko maraming ingredients. Then, sinunod ko ang hotdog. At ang ginamit kong hotdog ay chicken hotdog. Para, kasi kung pula yung gagamitin, magre-red yung sabaw eh. So, itong ginamit ko. At sinunod ko na ang atay ng manok. Ayan. Chicken liver. At sinunod ko ang chicken strip. Then, after mixing the ingredients, the main ingredients, ilalagay na po natin ang chicken broth na sabaw. Ayan. No? So, maya ilalagay na natin. So, ayan. Nilagay ko na yung chicken broth. Hayaan natin munang kumulo, okay? So, haluin muna natin mabuti. Dadagdagan natin kasi ang tubig dahil medyo malaki nilagyan natin. So, kukulangin.
hintayin natin kumulo. At pag kumulo, ilalagay na natin ang macaroni shell. Ayan. Ayan, kumulo na. No? Kumulo na siya. At nilagay ko na yung macaroni shell. Ayan. Tapos pati yung Knorr cubes nilagay ko na rin. So haluin natin ng konti. Then, pagkahalo ng konti, ayan, hayaan ulit natin kumulo. Okay? Siguro mga 5 to 10 minutes. Tingnan natin, okay? Okay, kumulo na. Ilalagay na natin ang whole kernel corn. Okay. Then, mix well. Ayan. Okay, after ng whole kernel corn, ilalagay naman natin ang cream densada. Ayan. So, ayan. Ilalagay natin lahat para masarap. Okay, then mix well. Ayan. Ngayon pa lang naaamoy ko na. Napakasarap. So, ilalagay na rin natin ang isa pang sa mga pampalasa, ang magic syrup. Habang pinakukuluan natin, lalagyan natin ng pepper. Ayan, yung durog po Habang kumukulo, ilagay natin ang carrots. Ayan, para sumabay na sa paglambot. At nilagay ko na ang repolyo, yung vegetables. Nandiyan na rin yung carrots. So, ayan. So, hintayin na natin kumulo ng 5 to 10 minutes. Okay?